Being in a coastal city in the Philippines, where life is simpler and slower, having this long stretch area in our hometown that was intended to be a port but never had been, became a place for home folks to relax, get our morning sun, take in our super fresh air, and daily dose of exercise. So we thought, why don't we do something to make this place a little bit better for everyone? Coastal cleaning here. Hi! Hello! Ang aga! Hello! Ari kami karon sa port! Anong himawon to sa port, Subong? Manila! Coastal cleaning at the port! Tribute to our hometown. Cadiz Port ha, Cadiz Port, diba? Mga bata, si Nunoy, Tito. Ay, kaya mo ng plastic ko. Ay, sila. Wala. Ay, dito, mga plastic. Kasama si Simon. Simon! Antay niya si Simon. Ah, Simon! Ito ka, dito ka kay Simon! Gilis kami yan. Oh, diri o plastic ko. Ano pa nga? Ano lang yun? Oh, dala ito masaraan niya. Simon. Oh, dala yun sa plastic. Hindi na tawag. Ako rin. May pulgi na ate Bibi. May amor. Ala si. Hi, Bless you. Pag inyo kinulit sa mga di ba si malumot sa sabi? Malumot kaya. Ay, plastic na yun mo. Hop. Simon! Basta na ko ni club. Ito pang isa, nadlagan. Ay, ako pa!
video man ni gali. Hello tapa. Uy, ano, uy, wala ginasa takas. Ah, kasi ganun. Kaya matural kay. Oh, ara. Oh, yung ladur. Hi! Ano gini mo, Hide? Dito kami sa Coastal Clinic. Coastal Clinic. Tapos na! Pinaka, ano, hindi nakuha. Wala to, nakuha ng basura. Dito na lang sa Barilia kami basurahan. Wala si Tapa pa. Tapeng! Tapa, wala na po. Ay, Tapa. Wala na lang. Na lang. Mala na lang. Pag syempre, sa tanan nga nagbulig, may Jollibee. Hope next time no, makasponsor ang Jollibee sa Amon. Kaway, kaway, kaway. Hindi magkabalaka, tanan nakahugas na kamot. Paa or pa? Okay. Thank you sa trip naman pa port. Thank you nakapaninyo kami sa port. Kag sa mga bata nga nagbulig. Aisel, April, Red, Kikay, yan, sino ba ito? Diamond! Taon sa Jollibee, nga halin tayo namin. Kagay Nunoy, kagay Lola, kagay si, diba? Sa spaghetti, sa chicken, at sa juice. Imo. Cutie, ay mo na mamo si Cutie patuti. Hindi mo na sa baba. Oh, yan na, next spaghetti. Happy ko na gusto yun. Parang si Lola, no? Si Lola? Sinando ka niya. Sa papunta? Bakit ano sa akin doon? Akala ko yung sa taninim, si taninim. Bacol, makuha na siya mo ko siya na ba? Manok ubos at walang sinabi ang extra rice. In a very simple way, I hope we are able to do our part for the city. Gabay nga nakahatag man ang mga bata inspirasyon sa tanan nga maghimos ang ilang nga mga basura, not just in Cadiz but in the Philippines and around the world.